Ang military at police dog ay matagal nang kasama ng mga otoridad sa kanilang serbisyo. I come in, I reward him. In this case here, he was within a couple feet. I was happy with it for a training scenario, so he got rewarded because he was right. Good boy! Good boy! Woo! It's a good boy! Wastong gabay at tamang pagsasanay ay mahalaga. Sila ay dagdag na puwersa sa hanay ng mga polis o militar. Karamihan sa kanila ay tinuruan ng combat para maging tagamanman, tagabantay, at tagasubaybay. Sila din ay nagsilbing kasama ng kanilang mga handler. May mga breed ng aso na kayang-kaya gawin ang lahat ng gawain pang polis o military dog. Sa kasalukuyan ay may 2,500 na bilang na aktibo sa serbisyo sa Amerika. May mga katangian ng mga aso na angkop sa trabaho pang militar na hindi kayang gawin ng mga tao. Kaya sa video na ito, ay ipapakita ko sa inyo ang mga pang polis o militar na lahi ng aso. Doberman Pinscher. Paborito ng mga US Marines ang dog breed na ito. Matagal na rin silang nakakasama sa military force at nakapag-serve ang mga Doberman mula World War I at World War II. Ang mga asong ito ay nagra-rank sila bilang 5 bilang most intelligent dog breed o pang-5 sa pinakamatalino na lahi ng aso. Kaya naman bagay na bagay ang lahing ito pang-militar, bukod sa pagiging athletic at matalino, mataas din ang protective instinct ng Doberman. Matapang din ang mga asong ito at madalas nagtatrabaho bilang soldier's assistant. Ginagamit sila sa mga search and rescue operation, messenger dogs, patrol dogs, security dogs, pati na rin sa pag-detect ng mga explosives at mga kalaban. Subalit hindi masyadong common gamitin ang mga asong ito, dahil sila ay pabago-bago ng mood at mas mahal makuha kung ikumpara sa ibang breed na kayang-kaya din gawin ang kanilang mga gawain. Siberian Husky. Unang na-employ ang mga Siberian Husky bilang military dog noong World War II. Ginagamit sila para humila ng sled. Ang sled ay isang maliit na sasakyan na hinihila sa nyebe o snow. Nai-recruit din ang mga Siberian Huskies para mag-participate sa isang search and rescue operation sa Arctic at pati na rin sa isang plane crash sa Greenland. Tinuruan din ang mga asong ito na tumalon mula sa eroplano para magdala ng mga gamit para sa mga soldiers na nasa mga isolated na lokasyon. Bagay ang mga asong ito sa mission na may malalamig ang klima, ngunit di na sila ginagamit sa iba pang bagay dahil friendly sila sa mga strangers at wala masyadong territorial instinct. Mahirap din silang i-train at highly independent ang mga Siberian Husky, ngunit matalino at adaptable ang breed na ito. Labrador Retriever. Ang Labrador Retriever ay isa sa mga dog breed na may excellent sense of smell o malakas na pang-amoy. Karaniwan ang mga asong ito sa mga search and rescue operations, bomb and drug detection, at tracking. Bukod sa kanilang magaling na pang-amoy, highly trainable din ang mga asong ito, napakamasunurin din nila at crucial ang ganitong mga ugali kapag ikaw ay nasa military workforce. Mahusay din magtrabaho ang mga Labrador Retriever, kaya useful sila sa mga trabaho na essential ang oras, kaso nga lang super friendly ng mga asong ito, kaya hindi na sila ginagamit sa mga protection at security work. Pero may kakaiba din silang trabaho dala ng kanilang pagiging friendly at affectionate nila. Nagseserve din sila bilang stress reliever para sa mga soldiers and combat. Beagle. Ang Beagle ay isa din sa pang-militar na aso dahil sa kanilang napakalakas na pang-amoy. Isa ito sa pinakamalaking dahilan kung bakit bagay sila sa military work. Dahil din sa kanilang medium size na pangangatawan, kayang-kaya nilang lumusot sa mga lugar na hindi kakayanin ng mga malalaking breed ng aso. Madalas ginagamit ang mga Beagle sa mga mission kung saan kailangan mag-detect at magsagawa ng tracking. Kaya naman mas madalas silang napapabilang sa mga hanay ng mga dog bomb squad. Airedale Terrier. Ang Airedale ay ang pinakamalaki sa lahat ng breed ng terrier. Athletic, matapang at matalino ang asong ito, ngunit may pagkamatigas ang kanilang ulo. Gayunpaman sila ay mabait, obedient, loyal at friendly ang mga Airedale. Malakas din ang kanilang pang-amoy. Mabilis din silang pumick up ng mga commands at mailap sila sa mga taong hindi nila kakilala. Kaya naman ideal ang dog breed na ito para sa trabaho ng isang patrol at scout dog. Rottweiler. Ang mga Rottweiler ay kilala bilang magaling na guard at protection dog para sa pamilya. Ayon sa kasaysayan, kabilang ang mga asong ito noong World War I at World War II. Sila ay ginagamit mula noon at hanggang ngayon bilang taga-deliver ng mga importanteng mensahe sa mga militar. Effective din sila bilang guard dog dahil maingat sila sa mga taong hindi nila kakilala.
Sa ngayon ay makikita ang mga Rottweiler sa military at canine police bilang guard dogs at search and rescue dogs. Ang mga gentle giants na ito ay intelligent at obedient. Ito ang mga traits na pinapahalagahan sa mga asong pangmilitar. Bukod pa doon, ang mga Rottweiler ay confident, reliable at extremely loyal. Dahil hindi na masyadong kailangan ang mga messenger dogs, minsan na lang ginagamit ang mga Rottweiler. Mas madalas na silang makikita sa police force kaysa military. Giant Schnauzer. Ang mga Giant Schnauzer ang pinakamalaking aso sa mga Schnauzer breed. Medyo matigas ang kanilang ulo ngunit sila ay matalino, loyal, at protective. Meron din silang territorial instinct at mailap sila sa mga taong hindi nila kakilala. Ang dog breed na ito ang ginawang foundation breed ng mga Soviets noong sila ay nag-develop ng mga military dogs. Nag-serve sila noong World War II bilang working dogs sa Air Force at tanging breed lang nila ang nakapasok at nakapagtrabaho dito. Boxer. Unang na-develop ang boxer na dog breed para maging multi-purpose na farm working dogs. Ginagamit sila para sa pagkakawan, pangangaso, at bull baiting. Ang boxers ay isa din sa mga World War dogs. Sa katunayan, isa sila sa pinakamaraming gamit na aso na ginamit ng bansang Germany. Marami silang ugali na tinataglay na angkop sa pagiging military dog. Kaya naman isa sila sa pangmilitar na lahi ng aso. Masisipag din ang boxers. Meron din silang highly instinctive at adoptive na talino at tiyak na sila ay mabibilis, alerto, at athletic. Bagamat marami silang task or rules na ginagawa, specialty nila ang mag-transport ng mga communication works sa mga grupo sa battlefield. German Shepherd. Maaring ang German Shepherd dog ang unang pumapasok sa ating isipan kapag naririnig natin ang military o police dog. Sila ay ang pinakapangkaraniwang ginagamit sa military service mula pa noong World War I. Hindi na nakapagtataka kung bakit isa sa mga top choice ang German Shepherd sa lahat ng breeds para sa military works. Dahil ang mga asong ito ay matalino at madaling turuan. Madali rin silang umintindi at sumunod sa mga commands. Mataas din ang kanilang stamina at very reliable at loyal sila. Kaya naman napaka-ideal sa mga militar ang asong ito. Bukod dito ay marami pang ibang kayang gawin ng mga German Shepherd. Kayang-kaya nila maging messenger dog, rescue dog, guard dog, detection dog, pati na rin ang pagbubuhat ng mga supplies at marami pang iba. Halos lahat ng military task ay kayang-kaya nilang gawin, kaya sila ay tinatawag na all-purpose military dogs. Belgian Malinois. Ang Belgian Malinois ay isa rin sa mga top choice bilang pang-militar na lahi ng aso. Halos kamukha nila ang German Shepherd at madalas silang mapagkamalang bilang isa sa kanila na maliit at compact na version ng isang German Shepherd. Gayunpaman ay hindi sila naglalayo ng kanilang mga kakayahan. Sila rin ay matatalino at gustong matutok, kaya naman madali rin silang turuan. Dahil sa pagkakaparihas ng kakayahan ng asong ito sa German Shepherd, marami rin ang kanilang kayang gawing trabaho na pangmilitar. Kayang-kaya nilang magtrabaho ng matagal at meron silang natural instinct na perfect para sa nature ng trabaho sa military. Matapang din ang mga asong ito at handa silang mag-perform ng trabaho kahit na sila ay nasa mahirap na sitwasyon. Malaking bagay din ang kanilang pagkakaiba sa German Shepherd dahil sila ay mas maliit at mas magaan. Mas ideal din sila sa ibang task at tiyak na mas mabilis. Mas madali rin silang isama ng kanilang mga handler sa mga mission kung saan kailangan nilang mag-parachute o mag-dive. At yun ang 10 na lahi ng aso na gamit pang police o militar. Kung na-enjoy mo itong video, please pakiiwan ng like, share at mag-subscribe and click the bell icon para ma-update kita kapag meron akong bagong video upload. Maraming salamat and see you on my next video. To change your